Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, I think this is part 3 ng aming paghahanap ng mobile home or camper van. Kasi guys, yung una ay hindi namin nagustuhan kasi medyo tumaas yung price niya. At pagkatapos, medyo marami ka pang gagawin. Tapos ipare-register mo pa siya. Ayan, malaki-laki yung gagastusin. Although okay naman, nakita niyo naman guys. At so, yung pangalawa naman ay nakita nyo na malaki siya. At maganda talaga siya. As in maganda. So, nung nagpunta kami doon, ang dami talagang gustong tumingin nung camper van na yun. Yung kulay niya. Kasi normally, cream or white yung yung mobile home dito. Yan. So, not bad naman sa kulay kasi maganda naman. Diba? Naunahan kami. Sobrang tumaas talaga yung presyo niya. Kaya hindi na rin namin siya nakuha. So, itong pangatlo, i-check natin kung I hope na sana makuha na at good condition. Okay? At sana hindi ganun kataas din yung presyo. Kasi kaya nga sinabing hunting kasi syempre naghahanap tayo ng sakto lang dun sa ating budget. Yan. So, sana tuloy-tuloy lang yung panonood nyo. Bali, pupunta muna kami sa doktor kasi may injection kasi ngayon si Joshua sa doktor niya. Ngayon yung termin niya. At pagkatapos nun, diretso na tayo dun. See you guys at ipapakita ko na uli sa inyo kung ano yung different niya. Marami kayong makukuha na idea, style ng mga camper van na pinapakita ko sa inyo. So guys, see you later. Stay tuned. See you. Guys, andito na kami sa aming pangatlong destination sa paghahanap ng mobile home.
paghahunting ng camper van at medyo alanganin kami kasi medyo maliit. Pero sa susunod, abangan nyo ulit yung isang upload ko. So guys, thank you for watching. Like, share, and subscribe. See you guys. See you. Thank you.